Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. In conquering the ever-evolving threats, we train as one. Consisting of the ground forces, tanks, artillery, and engineers, working together as unstoppable force, from planning to execution, anticipating and adapting. With synergy in the battlefield, hence, we become victorious. Acting in urban combat to remote terrains, combined arms operation is the ultimate team effort where every soldier, every vehicle, every action counts. Forged in shared sacrifice. Unstoppable, adaptable, ever vigilant. Army at 127. Matatag na hukbong katihan para sa bagong Pilipinas. Sabay-sabay nating alalahanin ang kagitingan ng mga natatangi nating bayaning nagtaya ng kanilang buhay sa ngalan ng kapayapaan na siyang naging tulay upang kanilang makamit ang prestiyosong medalya na sumisimbolo sa kanilang kadakilaan at katapangan. At atin ring kilalanin ang mga kasundaluhang nagpamalas ng determinasyon at tapang higit pa sa tawag ng kanilang tungkulin. Lahat ng yan sa ang inyong kawal. Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at nakatune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS-AFP, maraming salamat po sa inyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kami
This program is now in session. Umpisa na ng mga mahalagang pagbabalita, ang mga pangunahing panukalang batas, ang bawat kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Babantayan at maingat na ipapaliwanag ni Terence Mordeno Grana, KATROPA sa Kamara. 3, 2, 1. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Good morning mga katropa. Good morning Pilipinas. Good morning Camp Aguinaldo. Magandang umaga Luzon, maayong buntag Visayas. Buenos dias Mindanao. Yes, Sabado na naman po at nandito na naman po kami para magtanghal. Magsasahing papawid nitong ating palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Yes, pero bago tayo lumaon ay marapat lamang na tayo ay magpahayag ng ating pasasalamat at pasalamatan natin. Of course, unang-una ay ang ating Panginoong may kapal sa kanyang of course kanyang mga grasya at mga kaloob na kanyang ibinigay sa atin, lalong-lalo na sa mga nakalipas na mga araw, At tayo ay talagang pinuno niya, punong-puno tayo, siksik, liglig, at umaapaw ang mga biyayang kanyang kaloob sa atin, So, tayo ay talagang tunay na tumamasa na mga biyayang kanyang ibinigay sa atin. So, of course, tayo ay magpasalamat sa Kanya sapagkat binigyan niya tayo ng pagkakataon na tayo ay makapag-sasagawa ng mga atas, mga pang-araw-araw nating sinasagawa. Of course, ito ay ating ginagawa para sa Kanyang kaluwalhatian. Di ba? So, ganyan, katropa. Then, of course, ang ating pasasalamatan na nararapat na ating pasalamatan, of course, ay ang ating mga opisyal ng ating Armed Forces of the Philippines. Unang-una na ang ating Commander-in-Chief, di ba? Ating Commander-in-Chief na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., and of course, si National Defense Department Secretary, Attorney Gilbert Chudoro Jr. And then we have our AFP Chief of Staff na kasi celebrate lang ng kanyang birthday, si General Romeo S. Browner Jr. Of course, sa aming Civil Relations Service, ang aming commander ay si Brigadier General Ramon Sagala. And of course, ang ating commander as a Military and Civil Affairs Group, ang aming group commander at siya na rin aming DWDD station manager na si Colonel Francel Margaret Padilla. At siya ay talagang ina-assist ng kanyang deputy group commander na si Major Mark Anthony Cardinosa. Okay? Of course, at sa lahat ng mga bumubuo ng ating production staff ng ating palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, so tuloy-tuloy na po tayo sa ating palatuntunan at siguro ang pinakauna na aking ibibigay sa inyong impormasyon ay itong ang
pag-adjourn ng ating Kongreso ng kanilang sesyon. Noong Miyerkules, 20, nag-adjourn ang ating Congress to give way to their para makapagtika sila for their Lenten break. Yung Lenten break na uuwi ang ating mga mambabatas sa kanilang mga distrito at makapag-tika, of course, constituency work naman. Kausapin yung mga ang kanilang constituents at kukonsultahin sapagkat of course sila naman ang dahilan kung bakit sila ang constituents naman ng bawat kongresista ang dahilan kung bakit nandirito sila sa Kongreso, di ba? So, yan mga katropa, nandoon sila sa kanilang kanya-kanyang mga distrito. And of course, ang ating mga party list representatives naman ay magkukonsulta na rin sa kanilang constituency, sa kanilang party list. In line with that, mga katropa, yung sinasabi kong break, babalikan natin ang aking binibigay sa inyong impormasyon hinggil sa kalendaryo, yung legislative calendar, which is contained in yung current resolution number 16, which was adopted by both houses, by the House and the Senate of the Philippines, House of Representatives and the Senate of the Philippines. Kanilang pinagtibay itong kanilang kalendaryo noong July 26, 2023. Ito ay yung calendar for the second regular session. Nasa second regular session pa tayo ng ating 19th Congress. So, magtatapos ito sa May. Sa May 25. Oh, no, hindi. Talagang tuloy-tuloy ito hanggang July 21, 2024. And of course, ngayon nasa Lenten break ang ating mga kongresista. So that's why ibigay ko sa inyo itong mga petsa, no? Ang kanilang break ay nag-start noong March 23, sapagkat nag-break ang session noong March 20 noong March 20 ay nag-start nag-adjourn ang session for their Lenten break. Para sa yung mahal na araw, upang ang ating mga kongresista ay uwi naman sa kanilang kanya-kanyang distrito at maaaring magtika, maaaring magkukonsulta sa kanilang constituency. So umpisa ngayon March 23 hanggang April 28 ang kanilang bakasyon. Sabihin na lang nating bakasyon sapagkat break naman ito. Ngunit kahit naka-break ang ating kongreso, sa ating mababang kapulungan, sa Kamara de Representantes, I will not call it mababang kapulungan sapagkat minsan iba ang connotation mababang kapulungan, nasa mababa lamang. So that's why minsan nakakatanggap ng pambabatikos ang ating Kamara de Representantes sapagkat nasa mababang kapulungan lamang daw sila. Anyway, that's beside the point. My point is to give you the
the calendar, legislative calendar of our Congress in the 19th Congress sa second regular session. So, ang break nila ay mag-start ngayon, March 23, hanggang April 28, 2024. And then they will resume session. Magre-resume sila ng kanilang session sa April 29, 2024. Ito ay tuloy-tuloy hanggang sa May 24, 2024. Okay? So yan, mga katropa. And then of course, after that, may adjournment na naman. Ang adjournment na yan ay yung tinatawag na adjournment, sine die adjournment. So May 25, 2024 hanggang tuloy-tuloy na yan sa July 21, 2024. And anong tawag dito? Third regular session ay magi-start na naman. Of course, alam natin na tuwing nag-i-start ang regular session ay magbibigay ang ating Pangulo ng kanyang State of the Nation address. So, by that, we will be expecting the State of the Nation address of our beloved President. So, July 26, I think. 26 or 25. Basta third Monday of July of each year ay magbibigay ng State of the Nation address ang ating mahal na Pangulo. Okay? So, at this juncture, mga katropa, ay marapat lamang na bumalik muna tayo sa ating himpilan para magpapakilala at magbigay ng ilang mga mensahe. Don't go away. Engineer Ronald Angeles and myself will be right back in a few minutes. Thank you. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Like eagles soaring through the clouds with precision and agility, these are the FA-50PH, the fighting eagles of the Philippine Air Force. In 2015, the PAF acquired these advanced fighter jets, marking a significant milestone in the nation's journey towards a modern defense capability. Agile, powerful, reliable. As the game changers during the Marawi siege, they leveraged air power to provide decisive advantage for ground forces in the urban battlefield. These FA-50s have also taken to the skies alongside our partner nations, demonstrating their capabilities and fostering stronger relationships. Anticipating the nation's investment in more advanced fighter jets, the PAF is dedicated to securing a future where successive generations will inherit a nation capable of protecting itself, fostering regional stability, and ensuring a brighter and more secure future for all. That's PAF in a minute. See you on our next flight. Tagapagtanggol ng kapuluan. Ang pagbantay ng ating karagatan. Nangangalaga sa kapayapaan. Naglilingkod ng buong tapang para sa bayan. Namumuno ng may dangal at katwiran. Para sa masagana. At mapayapang pamayanan. Sa dagat man, lupa, o himpapawid. kami ay laging handang tumulong. At tumaman. Kami ang Naval Forces Southern Luzon, ang iyong hukbong dagat sa Timog Katagalugan.
Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay mga katropa, sa ating pagbabalik kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, sa ating pagpapatuloy ay meron akong ibibigay sa inyong isang advisory from our Philippine National Railways. Ito ay tungkol sa konstruksyon ng North-South Commuter Railways. At ang ating PNR, Philippine National Railways, ay pansamantalang titigil muna sa operasyon dito sa ating sa Metro Manila upang bigyang daan ang konstruksyon ng north to south commuter railway. So ititigil muna pansamantala ng Philippine National Railways o PNR ang operasyon nito mula Governor Pascual Tutuban hanggang Tutuban Alabang upang mapabilis ang konstruksyon ng North to South Commuter Railway o NSCR project sa Metro Manila. Ang pagtigil sa operasyon ay magsisimula sa March 28, sa March 28, 2024. Sa panahon ng pagtigil sa operasyon ng PNR, sa Metro Manila ay mapapabilis ng 8 buwan. So 8 months, 8 buwan ang konstruksyon ng NSCR at makakatipid ng hindi bababa sa 15.18 billion pesos mula sa proyekto. So it's going to be yung advantageous sa atin Ayon kay Department of Transportation DOTR Secretary Jaime Bautista, isasara ang mga serbisyo ng PNR upang tiyakin na ligtas ang mga pasahero habang isinasagawa ang konstruksyon ng NSCR. Diba? Okay, so nag-ayos din ng mga alternatibong mga ruta ang mga bus upang magbigay serbisyo sa mga pasahero sa panahon ng pagtigil ng PNR. Inaasahang susunduin ng mga bus sa ruta ng Tutuban papuntang Alabang at vice versa ang mga pasahero malapit sa kasalukuyang ruta ng PNR o Philippine National Railways. Ang mga bus sa ruta ng pababa papunta sa timog ay daraanan ng Divisoria, Tutuban, Mehaligi Street, Abad Santos Avenue, Recto Avenue, Legardo Street, Quirino Highway, Nagtahan Flyover, Mabini Bridge, Quirino Avenue, Osmeña Highway, Nichols Entry, SLEX, Bikutan Exit, Bikutan Entry at Alabang Star Mall. Ang mga bus sa ruta ng pataas papunta sa norte ay daraanan ang Alabang Star Mall, Manila South Road, East Service Road, Alabang Entry, SLEX, Bikutan Exit, Bikutan Entry, Nichols Exit, Osmeña Highway, Quirino Avenue, Legarda Street, Recto Avenue, Abad Santos Avenue, Mehaligi Street, at Divisoria, Tutuban. Ang mga biyahe ng bus sa ruta ng Tutuban, Alabang ay magsisimula sa 7:30 in the morning, 9:10 in the morning, 3 o'clock p.m.,
3:20 p.m., 7:30 p.m. at 9 p.m. Samantala, ang mga biyahe ng bus sa ruta ng Alabang Tutuban ay magsisimula sa 5 a.m., 6:30 a.m., 11 a.m., 11:45 a.m., 5 p.m. at 6:10 p.m. So, inaasahang mapapababa ng NSCR ang makabagong 147 kilometrong 147 kilometrong linya ng riles sa Pilipinas. Ang travel time mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna ng hindi bababa sa 2 oras. Sa inasahang kakayahan na mag-accommodate ng 800,000 na pasahero kada araw, ang NSCR ay magpapaluwag sa trapiko sa Metro Manila at magpapalakas ng paglago sa ekonomiya sa lahat ng mga lungsod at bayan na dadaanan nitong NSCR. Okay, so tayo ay ina-advisean ngayon na binibigyan ng advice ng ating PNR na sila ay pansamantalang titigil muna sa kanilang operasyon to give way to start magsisimula ito sa March 28 upang mapabilis ang konstruksyon ng North to South commuter railway o yung tinatawag na NSCR. So, hindi naman mag-alala ang ating mga pasahero, ang ating mga commuters sapagkat meron namang kahaliling anong tawag dito, mode of transportation na ipo-provide ang ating PNR sa Metro Manila. At ito ay makikita natin na ito ay ang pagsasara ng serbisyo nito ay para na rin sa konstruksyon ng NSCR. At yung mga alternatibong mga rota sa bus ay inaayos upang magbigay serbisyo sa mga pasahero na maapektuhan sa panahon ng pagtigil ng PNR. So, merong alternatibo na mode of transportation. So, inaasahang susunduin ng mga bus sa ruta ng Tutuban papuntang Alabang at pabalik, vice versa, ang mga pasahero malapit sa kasalukuyang ruta ng Philippine National Railway. Okay? So yan mga katropa, that's the advice of our Philippine National Railway in coordination with the North to South Commuter Railway, di ba? So konting tiis pero hindi naman ito talagang titiis talaga tayo sapagkat meron namang alternatibong mga mode of transportation. So maaayos din ang pagsasaayos ng mga ating mga tawag dito, ating pagbabiyahe. Of course, tayo naman ay nag-i-expect na talagang ang ating pamahalaan ay nagsasaayos ng mga para sa progreso ng ating bayan, di ba? Okay. So at this point, mga katropa, ay balikan muna natin yung mga pangyayari at mga anong tawag dito, activities and
happenings in our House of Representatives, sa Kamara de Representantes, mga katropa. And yes, sa sinabi ko na kanina, nag-adjourn ng session ng ating Kongreso, partikular na dito sa ating Kamara de Representantes, ay nag-adjourn ng session noong nakaraang Miyerkules. So they adjourned the session with a lot of pieces of legislation na kanilang ipinasa. At of course, there are significant pieces of legislation na kanilang ipinasa na alam natin na ito ay talagang magbibigay ng progreso para sa ating sambayanang Pilipinas. Partikular na nga dito ang aking sasabihin ay yung pagpasa ng ating Kamara de Representantes ng Resolution of What Houses number 7. At magtatanong tayo, ano yan? In fact, hindi na siguro kayo na magtatanong sa akin sapagkat halos araw-araw yan ay ang laman ng mga balita, yung pagpasa ng ating Kamara de Representantes ng RBH 7, which is the proposal to amend our Constitution, at specifically ang amyenda ay gagawin lamang doon sa mga economic provisions ng ating saligang batas. So, anong ibig sabihin nitong economic provisions ng ating saligang batas? There are three areas doon sa economic provisions na talagang naglilimit lamang ng kakayanan ng mga dayuhang mamumuhunan na hanggang sila ay makapaglagak ng kanilang puhunan hanggang sa 40% lamang. Ngunit dito sa kanilang isinusulong na amyenda sa saligang batas ay ang pagbibigay ng talagang kalayaan sa mga dayuhang mga mamumuhunan na sila ay makapaglagak ng kanilang puhunan dito sa ating bansa 100% upang hindi na sila mag-aalinlangan na maglagak ng kanilang investment dito sa ating bansa. So, diyan makikita natin na siguradong maraming mahikayat ng mga ating mga foreign investors, marami ang mahihikayat sapagkat wala nang restrictions sa kanilang put up ng kanilang mga investments. So there will be a lot of foreign investors that will come in to our country. So what does it mean? Pagka maraming mga dayuhang investor, makakapag-generate ng maraming trabaho para sa ating mga mamamayan, maraming trabaho, and then ito ay siguradong magpapataas ng antas ng ating ekonomiya sa ating bansa. So, pagka ganyan talaga ang ating bansa, mga katropa, ay we will really progress. Definitely, magkaroon tayo ng maayos na income, revenue from the investments of the foreign investors, and then of course
magiging robust ang ating ekonomiya sapagkat ang ating mga mamamayang makapagtrabaho doon sa mga kumpanyang itatayo ng mga foreign investors ay syempre sila ay magkakaroon ng maayos na income sapagkat sigurado naman yan na sila ay magbibigay ng mga trabaho na maayos ang pasahod. And of course, pagka yan ang meron tayong mga mamamayan ay maraming magtatrabaho doon, income, and then of course lalago ang ating ekonomiya sa ating bansa. I'm just talking about yung investments ng mga foreign companies I'm also talking about education. Ang edukasyon, ang antas ng ating edukasyon sa ating bansa ay tataas rin. And then what more? Education, and then yung sa larangan naman ng information ay talagang ito ay isa sa mga tinitingnan din na mag-i-improve sa ating bansa sapagkat with the advent of the amended Constitution, kung matutuloy ang amyenda ng Konstitusyon, ay talagang tayo pa rin ang magbe-benefit tayong mga mamamayan. So that's one of the things that our Congress has done in the past few days, and we all know na sa ating Kamara de Representantes ay ang dami nilang mga panukalang batas na ipinasa. In fact, yung mga LEDAC priority bills, LEDAC, ibig sabihin yung Legislative Executive Development Advisory Council na pinag-uusapan ng ating mga executive and legislative personalities, yung mga kanilang mga pinag-uusapan doon ng mga panukalang batas na sa kanilang tingin ay talagang makapagbibigay ng progreso sa ating bansa ay naipasa na ng ating Kamara de Representantes at marami. In fact, ang sabi ng isa sa mga legislators sa ating Kamara ay 100% na as far as LEDAC priority bills passing of the Legislative Executive Development Advisory Council priority bills ay talagang naipasa na nila. Okay, so ang ating Kamara de Representantes ay talagang nagtatrabaho para sa ating bayan, sa ating minamahal na bayan. Okay? Okay, so punta na tayo sa sa mga impormasyon na aking nakalap doon sa ating Kamara de Representantes. Okay? So I have here na sinabi ng ating speaker, House Speaker Martin Romualdez. Talagang tiwala nga si House Speaker Martin Romualdez na maiaangat ang ating Ninoy Aquino International Airport. So naiya ang pinag-uusapan dito ng airport. Maiaangat daw, sabi ni Speaker Romualdez, maiaangat sa world-class standards at papalakas ang posisyon nito bilang premier gateway sa Pilipinas. Kasunod dito ng paglagda
sa Landmark Concession Agreement para sa NAIA Public-Private Partnership Project o PPP na nagkakahalaga ng 170.6 billion pesos. So ayon kay Romualdez, malaki ang pakinabang nito sa ekonomiya ng bansa dahil nga lilikha ito ng trabaho, lalakas ang turismo at mapaiigting ang connectivity sa global markets. So binigyang diin ni Speaker ang kahalagahan ng PPP projects. Ito yung Public-Private Partnership Projects. So Public-Private Partnership Projects. So kahalagahan nito sa pagtugon sa matagal ng problema ng NAIA. Alam naman natin. Hindi alam natin na yung may mga problema ang NAIA. Kabilang na nga ang kapasidad nito sa tumataas na demand ng domestic at international passengers. So talagang marapat lamang na ito ay ma-improve ang ating NAIA. Pinuri din ni House Leader ang pagtutulungan ng gobyerno at private sector stakeholders sa pagsusulong ng sustainable growth at innovation sa transportation infrastructure. So dagdag pa ni Romualdez, ang proyekto ay patunay, talagang ito ay patunay na dedikasyon ng pamahalaan na gawing conducive ang environment para sa private sector investments. So, susuportahan niya ang Kamara sa pagtitiyak na matagumpay na maipatutupad ang proyekto. So sa ilalim ng PPP project, inaasahan ang rehabilitasyon at modernisasyon ng runway, taxiway, ramp areas at firefighting facility. Gayon din ang pagpapalawak sa annual passenger capacity mula sa 32 million patungong 60 million. So almost one half ang increase ng capacity ng passenger capacity ng ating airport. Yun yung pinag-uusapan dito, yung annual passenger capacity. So for now 32 million each year pa lamang ay gagawing 60 million ang magiging annual passenger capacity in the next few years. Okay, so this is regarding the improvement of our NAIA or the Ninoy Aquino International Airport. Gagawin nga daw talaga. Ambisyon natin na magiging world-class ang standard nito. Ang ating alam nyo mga katropa, although it's almost 9 o'clock, ang airport ay ito yung pinakaunang magkaroon ng impresyon ang mga pumapasok sa ating bansa. Sapagkat dito, di ba, dito sa airport sila pinakaunang bababa at makikita nila ang airport. First na makikita nila ang airport. So kung ano ang ipinapakita sa airport, kung ano ang nakikita nila sa airport ng bansang Pilipinas, yan ang magiging impresyon nila sa kanilang pag-stay dito sa ating bansa. Turista, halimbawa, papasok sa Pilipinas, kung
kung ang ating airport ay talagang gegewang-gewang at yun nga, sana hindi ko na ito i-mention, yung nagkaroon ng mga daga at mga ipis, ay kung ikaw ang turista, papasok sa Pilipinas, makikita mo yan doon sa airport, ay gaganahan ka pa ba? I mean, it's just practical. I'm not supposed to say this on air, pero sorry na lang at talagang yan ang naging isa sa mga obserbasyon sa ating airport. But anyway, ang discussion natin ay magpapatuloy mamaya matapos ang ilang mga palaala galing sa ating himpilan. Don't go away. We will be right back. Mula sa ating Armed Forces, tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Like eagles soaring through the clouds with precision and agility, these are the FA-50PH, the fighting eagles of the Philippine Air Force. In 2015, the PAF acquired these advanced fighter jets, marking a significant milestone in the nation's journey towards a modern defense capability. Agile, powerful, reliable. As the game changers during the Marawi siege, they leveraged air power to provide decisive advantage for ground forces in the urban battlefield. These FA-50s have also taken to the skies alongside our partner nations, demonstrating their capabilities and fostering stronger relationships. Anticipating the nation's investment in more advanced fighter jets, the PAF is dedicated to securing a future where successive generations will inherit a nation capable of protecting itself, fostering regional stability, and ensuring a brighter and more secure future for all. That's PAF in a minute. See you on our next flight. Tagapagtanggol ng kapuluan. Ang pagbantay ng ating karagatan. Nangangalaga sa kapayapaan. Naglilingkod ng buong tapang para sa bayan. Namumuno ng may dangal at katwiran. Para sa masagaan. At mapayapang pamayanan. Sa dagat man, Lupa. Tuging papawid. kami ay laging handang tumulong. At kimaman. Kami ang Naval Forces Southern Luzon, ang iyong bubong dagat sa Timog Katagalugan. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, sa ating pagbabalik, kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, at this point ay nais ko munang i-acknowledge yung mga nanonood at nakikinig sa atin sa kasalukuyan. And marami pong mga pangalan. Shout out ko dito sa ating palatuntunan. Yung this is from the Habunganons in Metro Manila. We have here si Edna, Aries, Rose, May, Garrido, Siscon, Ronald, Dulcita, Jolian, Helen, Aloma, GP, Ryder, Rante, Beth, Dandy, Loloy, Guillermo, Butch, Kay,
Idrelin Badajos, Chris, Inday, Tata, Morta, Joy, AFC, Millie, Hilbert, Johnson, Sam, and G. And then we have sa Golden and Golden and Grateful ANHS Class 72, si Linoy Villanueva, Tuto Caballero, Ferma, Nato Reyes, Paul, Toots, Jocelyn, Kathy, Victor Sr., Narisa, Leonita, Clavaton, Orly, Tata Isguera, and Dadski. And travel buddies, we have Badet, Ino, and Telma. Ito, ano ko to? Si Ino, anak ko to. Si Telma, wife ko. Si Bernadette, si Badet ay si sister-in-law ko to. Okay. TMI, si Victor at si Nerissa. Then, Mordeno clan, ay wala pala. Si Danny De La Cruz. Sa aking mga kasamahan sa lay ministers, si Jose, Gary, Chris, and Boyet. And then sa Habunganon and Metro Manila officers, we have, sino ba to? Hindi ko makita eh. I'm sorry. Raimunda, Dandy, Raul, Millie, Lucy, Mary Beth, Minda, Aris, Tessie, and Susan. Si Eric Mansueto, Aida, Raul, Golda, Miriam, Leo, Eric, and Marilo. Sino pa ba? Dito si Ino, Rufil, Eric Mansueto, Leo, Raul, and Ruby. So, sa AMHC, si Ferdinand, Dennis, Speaker Mar Velasco, Raimondo, Nelson, Bobby, Gary, Tony, Loreto, Norberto, Gregorio, Rufino, Charlie, Mayo, and Jose. Okay, so maraming salamat at kahit papano ay inyong tinatangkilik itong ating palatuntunan. And meron pa yata tayo. Sino pa ba? Wala, hindi ko na makita. Ito, meron pa. Si Aba Chris Yapmok, hello si Benjamin, magandang umaga sir, God bless you always, mabuhay ang katropa sa kamera. Janjan Palomeras, good morning po sir, listening from Cainta Rizal. Janjan, happy 127th year founding anniversary ng Armed Forces of the Philippines. Congratulations, AFP. Toots Asubi, Bats High School 72. Terence, I'm a retired soldier, farmer, FM Tagibo, Butuan City, a chairperson of Tagibo Coconut and Cocoa Growers Agri-Co-op for our product samples. Kindly send your mailing address. Thanks. Oy, maraming salamat, Toots. And then, sino pa ba? Marami pa. Ha?
Okay, so ayun lang muna. Itong di ko na okay. So, okay, balik po tayo sa ating palatuntunan. I'm going to give you some si J.M. Milad pala. J.M. Milad, siya ay nakatutok sa ating palatuntunan. So, okay. Tuloy-tuloy na po tayo. Marami pa pong mga impormasyon na aking nakalap, and I would like to share with you impormasyon hinggil sa mga kaganapan sa ating Kamara de Representantes, sa ating Kongreso ng Pilipinas. And one of those information is this one. Inapila ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na isama sa kanilang benefit package ang optometric services o mga serbisyong kaugnay sa kalusugan ng mga mata para maging mas accessible at abot kaya. Sa inihaing House Resolution number 1623, ang kongresista binigyang diin nito ang kahalagahan na mapangalagaan, maagapan at magamot ang mga sakit kaugnay sa paningin, gaya na lamang ng paglabo ng mata, pagkabulag, katarata at iba pa. Ayon kay Lee, maraming bata ang pagkakapanganak pa lang may problema na sa mata, at marami ang apektado ng pang-araw-araw na pamumuhay dahil sa pagkabulag o malabong paningin. Naniniwala rin ang mambabatas sa dapat ituring sa pangunahing healthcare issue ang problema sa paningin, lalo na't may epekto ito sa development ng isang bata. Magdudulot ng social isolation, depression at economic hardship o hirap sa paghahanap ng trabaho o kabuhayan. Mababatid na batay sa tala ng Integrated Philippine Association of Optometrists o IPAO, nasa 41.4 million na mga Pilipino ang patuloy na nangangailangan ng eye at vision care, kasama na rito yung may presbyopia at refractive errors. So mga katropa, what happened? Medyo not so sure kung anong nangyari sa ating parang okay. Yan. Medyo ako ay kinabahan at nangamba. Baka anong nangyari na sa ating palatuntunan at lumabo. Anyway, ngayon ay of course I know na ang ating technical engineer diyan sa ating himpilan, si Engineer Ronald Angeles, ay isa sa mga pinaka magagaling na mga engineers natin sa ating DWDD Armed Forces Radio. So, okay. Balikan natin yung sinusulong ngayon ni Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List, yung tungkol nga sa PhilHealth na kung maaari maisama sa
kanilang benefit package, yung optometric services o mga serbisyong kaugnay sa kalusugan ng mga mata para maging mas accessible ito at abot kaya para sa ating mga mamamayan. So ito ay kanyang isinusulong sa pamamagitan ng kanyang House Resolution number 1623 na inihain sa ating mababang kapulungan sa ating Kongreso ng Pilipinas, Kamara de Representantes. Okay? So, yes, sana masuportahan natin itong panawagan ni Congressman Wilbert Lee. Sapagkat kita mo as far as statistics is concerned, 41.4 million Pilipino ang patuloy na nangangailangan ng eye at vision care. There are a lot of Filipino citizens na talagang may pangangailangan ng health eye at vision care. So with this proposal of our party list representative from Agri, si Congressman Wilbert Lee, sana marinig din ito ng Philippine Health Insurance Corporation o yung ating PhilHealth na maisama na sa kanilang serbisyo ang optometric package ng benefit package ng optometric services o serbisyong kaugnay sa kalusugan ng mga mata. Okay? So, what more? Ito yung sinasabi ko kanina, mga katropa. This information, yung tungkol sa LEDAC or Legislative Executive Development Advisory Council, ay talagang sinusulong ng ating mga kongresista. Dito nga iniuulat ni Speaker Martin Romualdez na naaaprubahan na sa Kamara de Representantes ang lahat, it means all, lahat ng priority measures na tinukoy ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na mas maaga ng 3 buwan sa itinakdang schedule. So 3 months supposedly ang mga LEDAC priority bills ay ipapasa pa after 3 months. Ngunit ang ating Kamara de Representantes ay masigasig kanilang inaprubahan ang mga LEDAC priority measures 3 buwan pa bago matapos yung itinakdang schedule. So sa ginanap na LEDAC meeting sa Malacanang, inihayag ni Speaker Romualdez kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang 19 na panukalang batas na dapat sana ay sa Hunyo pa ang target. June pa sana mga katropa. June pa sana maipapasa. Ngunit pinaspasan na ng ating Kamara de Representantes sa pangunguna ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. So 3 months before yung itinakdang schedule, 3 months before ay talagang naipasa na nila sa pangatlo at pinal na pagbasa at ang mga LEDAC bills na ito, LEDAC priority bills, ay nandoon na ngayon sa Senado for their action. So it's already pending action by the Senate. So kabilang sa mga ito ang amendments to the anti-agricultural smuggling, and then the Philippine Defense Industry Development Act, and then yung E-Governance Act,
Then yung Military and Uniform Personnel Reform Bill, and then the Blue Economy Act, the Department of Water Resources and Services, at ang amendment to the Government Procurement Reform Act. Ito yung mga panukalang batas na priority bills na dinidiscuss doon sa Legislative Executive Development Advisory Council, mga katropa. And these are the priority bills of the LEDAC. And fortunately, ang ating Kamara de Representantes ay kanilang ipinasa na ito sa pangatlo at pinal na pagbasa. And out of, I think it's 56, excuse me, out of the 56 LEDAC priority bills, ay ito na lang yung natira. Ito na lang yung natira na mga bills na kanilang ipinasa. And they were able to finish them before the time this scheduled finalization of these priority bills. And they have already transmitted these LEDAC priority bills to the Senate for Senate's action. So nasa Senado na ang bola para sa kanilang pagpasa nito, so that they can present these bills after approval to the President himself for his final action. So as far as the House is concerned, House of Representatives is concerned, tapos na sa kanila, nasa Senado na ang bola. So, naihabol din ng Kamara de Representantes ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL program at create more programs. Sinabi ni Romualdez na patunay ito na proactive ang Kongreso at Kamara de Representantes at nakikinig sa pangangailangan at hinaing ng taong bayan alinsunod sa the Philippine Development Plan at 8-point socio-economic agenda sa ilalim ng medium-term fiscal framework. Ibinida rin ng House Leader na sa 20 LEDAC, 20 LEDAC priority measures ay 7 ang nilagdaan ni Pangulong Marcos bilang batas at 3 ang nasa bicameral conference. So 20 plus 3, 23 na. So there are 56, I think. 56. Samantala, ang 17, 17 plus 23, 40. Samantala, maging ang 17 priority measures na binanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation address noong nakaraang taon ay naipasa na ng Kamara de Representantes. So, lahat ng ito, ang mga nais ng ating Pangulo na maipasa ng Kongreso ay pasado na sa, as far as the House of Representatives is concerned, pasado na sa kanila ang mga priority bills na minention ng ating mahal na Pangulo noong nakaraang State of the Nation address na ibinigay niya sa ating mga mamamayan. So, sa susunod na pagbubukas ng third regular session, which is, I think it's July 26, matapos itong second regular session, ang ating Pangulo ay magbibigay na naman ng State of the Nation address, and hopefully by then he will probably express his gratitude to our Congress, because our Congress really did good
sa kanyang direktiba na sa batas ng mga kinakailangang batas para sa ating bansa. So ito yung mga priority bills ng ating Pangulo na kanyang ipinasa sa ating Kongreso sapagkat hindi naman maaaring gagawa siya ng sarili niyang batas sapagkat ang batas ay sinasagawa ng ating mga mambabatas sa Kongreso. Sinasagawa muna, huhubugin muna, and then aaprubahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ng Pilipinas, ang mga Kamara de Representantes at ang Senado ng Pilipinas, and then after their approval, they will transmit these proposals to the Office of the President for presidential action. At dito na magiging ganap na batas ang mga panukala na kanilang sinasagawa sa ating Kongreso ng Pilipinas. So, mga katropa, accounting information lamang, the bills are the proposals of the laws that will be, ito yung mga pulisiya ng ating bansa, huhubugin muna sa ating Kongreso ng Pilipinas. Una, ito ay ihahain. Kung as far as the House of Representatives is concerned, ito ay ang panukalang batas ay ihahain, tapos ito ay ipapasa sa committee. After first reading, ipapasa sa committee ng speaker, sa committee kung saan ang isang panukalang batas ay marapat na tatalakayin. So each bill, each proposal has one subject only. So isang paksa lamang. So halimbawa, isang panukalang batas ay patungkol sa edukasyon. So it will be referred to the Committee on Education for deliberations. Una ay i-determine muna ng committee kung ito ay may pangangailangan na magkaroon ng mga pagdinig at mga meetings. Otherwise, they will just approve the bill and prepare a committee report and submit it to the plenary for plenary action. So, yung tinatawag na plenary action, ito na yung bali pagtatalakay na ng panukalang batas na reported out by the committee. Now, this report is going to be the basis for discussion, and it is going to be approved by the plenary. Sa lahat ng mga miyembro ng Kamara ay kanilang aaprubahan ang panukalang batas, and then after approval on second reading, after 3 days, it will be approved on third reading. May proseso, mga katropa, no? Then after approval on third reading, ang panukalang batas ay ipapasa sa itatransmit sa Senado for Senate's action, para sa kanilang action, and then ganun din, the bill will pass through the same process. First reading, second reading, and then third reading. And then there are amendments introduced by the Senate. They will call for a conference committee, yung tinatawag na bicameral conference, and then after the bicameral, they will come up with a bicameral report which is going to be ratified by both houses. Sa Senado, tsaka sa ating Kamara de Representantes. I-ratifikahan nila, and then after ratification,
After ratification ay gagawa na ng final copy which is going to be transmitted to the office of the President for presidential action. Yun ang proseso, mga katropa. So that is why ang legislation, it will take time. Hindi naman kara-karaka ay magkakaroon na ng batas. There is really a need to deliberate. There is a process really para magiging ganap na batas ang isang panukala. Okay, at this juncture, mga katropa, babalik muna tayo sa ating himpilan para sa ilang mga mensahe para sa ating lahat. Don't go away. We will be right back. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you. That has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Sabay-sabay nating alalahanin ang kagitingan ng mga natatangi nating bayaning nagtaya ng kanilang buhay sa ngalan ng kapayapaan na siyang naging tulay upang kanilang makamit ang prestiyosong medalya na sumisimbolo sa kanilang kadakilaan at katapangan. At atin ring kilalanin ang mga kasundaluhang nagpamalas ng determinasyon at tapang higit pa sa tawag ng kanilang tungkulin. Lahat ng yan sa ang inyong kawal. Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel.
Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at nakatune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS AFP, maraming salamat po sa inyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, balik tayo sa ating pagtatanghal ng ating palatuntunang Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. At this point mga katropa ay nais kong ibigay sa inyo itong isang statement. No, I mean, this is actually a report. Kaya lang ang English version nito, hindi ko na isalin sa Tagalog sapagkat But anyway, babasahin ko na lang sa inyo itong English version. This is about a statement of House Speaker Martin Romualdez doon sa Luzon leg ng House of Representatives Armed Forces of the Philippines Fellowship doon sa Clark Freeport doon sa Angeles City. And I will just read to you this particular release, Okay, so Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez on Thursday, told soldiers that a grateful nation and its leaders have not overlooked their sacrifices and crucial service, assuring them of his unwavering commitment to see to it that they are well equipped and taken care of. Sabi niya, your sacrifices have not gone unnoticed, and it is our duty to ensure that you are supported in every possible way. He said this, during the Luzon leg of the House of Representatives, Armed Forces of the Philippines AFP Fellowship at Clark Freeport in Angeles City. AFP officers not only from Luzon Island but from the AFP's Eastern and Western Mindanao commands and House members attended the event. So Romualdez said, in acknowledgement of the soldiers' selfless service, the House of Representatives has been proactive in ensuring that our armed forces are sufficiently equipped to safeguard our nation, while also prioritizing the welfare of both retired and active duty personnel. He said the House has approved several bills that are a testament to the value and respect we hold for the noble service rendered by our uniformed personnel. Your dedication enables the peace and security that allows our nation to thrive. Rest assured, the House of Representatives and I personally are unwavering in our commitment to support and honor the sacrifices of our uniformed personnel. Just as you have steadfastly served our nation, we pledge to steadfastly support you, he said.
The leader of the 300 plus strong house congratulated the military and its officials for winning the proverbial battle for the hearts and minds of our countrymen is over. Based on recent survey results, he said, the AFP has successfully shed its tarnished image of old. In its place is the image of the model soldier worthy of the highest respect and trust of the Filipino people. This achievement is a product of everyone's discipline, dedication to duty, and sacrifices. For this, the Armed Forces of the Philippines has my utmost esteem. Congratulations, everyone. Do carry on, he said. However, he said, while one battle may be over, the fight for the better Philippines continues. The Armed Forces of the Philippines plays a critical role in this fight, providing the stability the nation needs to sustain its forward momentum, he stressed. Romualdez mentioned several measures the House has acted on to address the soldiers' concerns, including challenges associated with sustaining the military and uniformed personnel pension system, MUP pension system. He informed them that in the early days of the 19th Congress in 2022, he had filed a bill on MUP pension reform with great personal commitment, underscoring the deep respect and concern we hold for our uniformed personnel. The bill has successfully passed third and final reading in the House and is currently pending Senate concurrence. Excuse me. House Bill number 8969 sets the mandatory retirement age for uniformed personnel at 57. It contains provisions for the automatic indexation of pension and survivorship benefits. These benefits will be adjusted in line with the salaries of active duty personnel of equivalent rank, subject to specific conditions. Furthermore, the bill ensures the continuation of the one-rank promotion benefit upon retirement. The financial sustainability of the pension system is a key focus of the bill, which identifies revenue sources such as the lease, joint development, and disposition of government properties, as well as the income from the funds created for this purpose. He said the measure aims to establish a reliable financial foundation for the pension funds dedicated to the armed forces and other uniformed personnel. He said legislative initiatives for the military also includes numerous bills. That seek to enhance support for uniformed personnel. He cited the enactment of Republic Act number 11939, a law that facilitates the continuous policy development and modernization of the armed forces of the Philippines. Thereby eliminating nagloko tong
Anyway. Ay, nako. Anyway, additional legislative efforts are underway to provide uniformed personnel with complementary legal assistance to establish high-quality medical clinics in every command and province, furthering our commitment to their well-being. The Luzon leg of the HORAFP Fellowship followed similar events in Visayas and Mindanao. Okay, so yun mga katropa ang naging nagloko itong ko. Iba na talaga pagka ayun. Anyway, ayun mga katropa. That was the statement of our House Speaker regarding their efforts for the armed forces of the Philippines, yung active and then the retired personnel. So ganyan mga katropa. Okay, so more bills that we will more. Okay, another news. In another news, Tagalog na ito. Naniniwala ang mga leaders sa Kamara de Representantes na magandang sinyalis ang pagpapahayag ng suporta at commitment ng Estados Unidos na tutulungan ang bansang Pilipinas sa pagpoprotekta sa karagatan ng West Philippine Sea. Sa pulong balitaan sa Kamara de Representantes, sinabi na Assistant Majority Leader Paulo Ortega na hindi lamang maituturing na project at investment fishing ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos sa tuwing bumibisita sa ibang bansa. Malaking bagay niya ang ironclad statement ni U.S. Secretary of State Antony Blinken dahil nangangahulugan ito na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa paninindigan sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Kumbinsido rin si Davao Oriental 2nd District Representative Chino Almario na pinatunayan ng pahayag ni Blinken na malaki ang tiwala na nakuha ng Pilipinas mula sa kaalyado nitong bansa. Kaya naman, pinuri nito ang pagsisikap ni Marcos ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patuloy na maghanap ng mga koneksyon at kaalyadong bansa. Samantala, para kay Ako Bicol Party List Representative Jill Bongalon, ay makapangyarihan ang mensahe ni Blinken dahil tinitiyak nito ang pagtataguyod ng kapayapaan at stability sa region. Dagdag pa ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, magsisilbing moral booster ang pagpapatibay ng pinakamatagal ng kaalyadong bansa sa suporta para sa Pilipinas upang patuloy na ipagtanggol ang territorial integrity ng West Philippine Sea. So ito mga katropa, talagang we are really assured of the support of sa ating kaalyadong bansang Estados Unidos. Okay. Sa isa pang pagbabalita, we are almost over. Mga panukalang magbibigay kapangyarihan sa mga senior citizen at PWDs umuusad na. Inaprubahan noong nakaraang Martes ng Committee on Ways and Means
sa Kamara de Representantes na pinamumunuan ni Albay Representative Joyce Sarte Salceda sa magkasanib na pagdinig sa committee excuse me, ng Senior Citizens Committee on magkasanib na pagdinig sa Committee on ng Senior Citizens sa pamumuno ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes ang mga probisyon sa buwis ng substitute bill na nagmumungkahi ng pagtatrabaho para sa mga may kakayahang senior citizens. This is yung accommodation of employment accommodations of the senior citizens, mga katropa. Ang panukalang Employment Opportunities for Senior Citizens and Private Entities Incentives Act ay mula sa pinagsama-samang 8 panukala na naglalayong gawaran ang mga pribadong negosyo na magpapatrabaho ng mga senior citizen ng kahit 6 na buwan sa pamamagitan ng 25% kabawasan sa buwis mula sa kanilang gross revenue para sa kabuuang halaga na ibabayad nila sa sweldo, mga benepisyo at mga pagsasanay. Ipinagpatuloy rin ng magkasanib na lupon ang pulong sa special na committee ng Persons with Disability o PWDs na pinamumunuan naman ni Agusan del Sur Representative Alfilito Bascug at inaprubahan ang mga substitute bills hinggil dito. Layon ng House Bill number 10061 ang isang pinaunlad na diskwento para sa mga senior citizen at PWDs sa pagbili nila ng mga produkto at serbisyo. Ipinaliwanag ni Salceda na ang layunin ng substitute measure, itong bill is very simple. Kapag may promo ka, the discount stays. Dapat may diskwento pa kahit may promo. Sa nangyari kasi ngayon, pagka may promo, wala na yung discount. Winawala ng establishment. Binibigyan katuwiran naman ng House Bill number 10062 ang mga benepisyo at pribilehiyo para sa mga senior citizens at PWDs na inaprobahan na may mga amyenda. Okay, so that's it mga katropa. So talagang aprobado na yon as far as the House of Representatives is concerned. So pagka naaprobahan na rin yan sa Senado, tuloy-tuloy na yan, magiging ganap na batas. And there's no reason anymore for the establishments to not to give discounts to senior citizens even if there is a promo. May mga promo. Alam mo naman ang mga establishmento, mga restaurants. Minsan nagkakaroon sila ng mga promo at pagka may promo sila, wala na yung diskwento. Inaalis na nila kasi double discounts daw. Anyway, with this kind of legislation, that particular problem will be solved. Okay? So, I think we have to end our, anong tawag dito? Dapat tapusin na natin itong ating talakayan at pagbibigay ng mga impormasyon sapagkat of course we have to give a little time to our succeeding program. Ang susunod na programa ay nandiriyan na, nakaantabay na, and they are going to
have their program also. So dapat nakaprepare sila ng maayos, kanilang mga materyales. That's why we are giving them time also to do that. So wala na naman po tayong oras sa ating pagtatanghal ng ating palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong lahat at pinahintulutan nyo kaming pumasok sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Daghang salamat usab sa atong mga kahigalang mga Bisaya ang naminaw kanato karong taknaa. Ito po ang inyong lingkod. Kini ang inyong kabos nga salugoon, Terence Mordeno Grana. Sa ngalan din ng lahat ng mga bumubuo ng production staff sa ating palatuntunan, ako po ay nagsasabing pagpalain sana tayong lahat ng ating Panginoong may kapal. God bless us all at purihin ang ating Panginoon. Good morning. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng